YouTube, guys. Thank you sa Facebook. 5 million viewers. Sa Facebook ay sa YouTube ko, ilan yung tao? Wala pang tao. Wala pa akong tao sa YouTube. Wait lang natin guys. Malapit na ako mag-end dito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa 5 million. Nandiyan pa sila. 5 million in the house. Thank you. 6 million. Wala pang tao sa Facebook ay YouTube ko. Wala talaga oh. Walang tao sa YouTube ko. Hello po, 6 million viewers. Mega love shoutout to Mitch Sario. Hello po ma'am. Maraming salamat sa pagpasok sa live. Wala talagang tao. Malapit tayo mag-end guys ha. Malapit na tayo mag-end sa Facebook. 2 minuto na lang tayo dito. Diyos ko, inaantok na ako. Ayan, meron tayong 1 million viewers. Hello po, 1 million viewers dyan sa Facebook at saka YouTube. Maraming salamat. Thank you. Umalis na siya. Ayan, meron pa tayo 5 million viewers. Thank you po sa 5 million viewers dyan. Thank you, thank you. Grabe. Wala talagang tao. Grabe, 6 lang. Grabe talaga, oh. Ay, Apon Julie, mega love shoutout. Ali. May pagising ko, may kape ako. Ngayon may live ko Facebook at saka YouTube. Ayan yung Facebook ko at YouTube. On the spot. Kasi sa YouTube ko, Apon Julie, parang nag-gray na kaya kailangan ko mag-live ng konti. Kahit mga 30 minutes lang ako. Okay na ako, masaya na ako dun. Thank you, Apon Julie Flores France sa Facebook ay sa YouTube. Thank you. Saglit lang ako dito, Apon Julie sa YouTube. Malapit na rin ako magtatapos kasi ano lang to, mga 20 minutes sa Facebook. Paid na ako dito. Wala na talaga. Okay, Apon Julie. Apong Eli! Mega love shoutout. Apong Julie, nagkita na kami ni Apong Eli sa Pampanga. Nagkita na kami niyan. Hindi mo nakita si Apong Eli. Mega love shoutout Apong Eli. Mega love shoutout po sa Facebook. Thank you guys. Sa lahat po ng mga nandyan. Thank you, thank you, thank you. At huwag niyo kakalimutan guys ha, ulitin ko po sa lahat mo namang gustong bumili ng t-shirt ko. Ayan po, available na po yan. Basta i-PM nyo lang po ako dyan. At huwag kayong mag-alala yung kikitain ko dyan. Alam niyo na, hindi ko na kailangan pa ulit-ulit ko na sinasabi. Yun na. Apong Julie, mega love shoutout. Kumusta na ka Apong Eli? Sabi niya.
Apin, Apon Julie, kailangan kong i-update kasi baka ma-demonetize ako sa YouTube. Sayang yung pagkakitaan ko kasi ano ba diyan, hindi pa ako nakapagsahod diyan eh, almost 8 months na. Kaya kailangan kong habulin yung sayang yun. Hello po sa inyo lahat guys, sa mga hindi nagko-comment, wala na si ano. Muna na ako Lods na eh. Mag-antok na. O sige, sige. Malapit na ako mag-end po Kenny. Maraming salamat po, Dong Carlos. Pakisilipin niyo naman po yung YouTube channel ko eh, Edward Laksina po ah. Nakaano po ako ngayon, naka-live po ako ngayon sa YouTube. Kahit click mo po, Dong Carlos ne. Dakala salamat. Ayos mo po Julie, back to work na ako. Ah, minuli na ka Apong Eli? Apong Eli, nakauwi ka na ba? Nagkita kami niyan na Apong Julie ni Apong Eli. Okay. Ma'am Emay, Ma'am Soledad, mag-end na ako dito sa Facebook ko na eh. Thank you sa inyo lahat guys sa mga nasa Facebook. Thank you, bye. Ma'am Emay, YouTube channel ko, naka-live ako, Edward Laksina. Thank you, bye. Ayan, saglit lang naman ako mag-live dito at tuna ka Bahrain, Pasibayo. Tuna ka Bahrain. Wow. Apong Eli, dakala salamat ha. Thank you. At tuna ka Bahrain. Ayos mo, sabi na. Grabe, wala talagang tao. Wala talaga. Siguro kailangan ko na mag-end. Mag-end na ako dito ha. Apong Julie, salamat eh. Apong Eli, dakala salamat. Bye.